guys, maraming damage. Hindi maiwasan magkaroon ng damage kasi liquid. Kaya yan. Yung mga boxes, nagkaroon ng leakage, napunit. Kasi liquid po ang laman yan. Ganito po yung mga laman ng mga items na yan. Katulad niya, damage ng damage na. Ba, alam mo kung naka-discover yan? Ito po ang laman niya. Yan, mga liquid soap, liquid toothpaste, mga toothbrush. Pag yung mga chitsama mo kami. Ayan, ito po yung mga items. Ayan. Sinisegregate na kasi re-repack pa yan. Napalitan ng box para maayos-ayos ulit. Guys, wala naman siyang damage. So pinipili ko yung mga matitino pa. Iba natuluan lang naman. Ayan, tulad dyan. Konting tulo lang. Natuluan lang. So sinisegregate ko yung mga magaganda pa. Pwede pang for delivery. Yung mga damage talaga yun, nakahiwalay din. So bali, dino-double check ko. Okay, segregate natin. Reject, mga reject. Reject sa box. Kailangan i-repack. Galing po yan sa kabilang warehouse. Pero dito itatambak para malinis-linis din. Mga liquid soap, liquid toothpaste, and toothbrush. Bali, kailangan nating ayusin ulit para ma-organize and then ma-repack. Hindi pa eh. Nangulit asawa ko kagabi, tawag ng tawag eh, kaya hindi ko na-edit yung... Nag-vlog ka, Gip? Okay yun, no? Pag boring ka. May channel ako, may YouTube ako. Nakasakali. Ha? Sino na-subscribe yun? 1,900. 1,900? Oo. So, ano na rin? Pero mga kamag-anak ko yun. Mga kamag-anak ko yung mag-subscribe sa akin, pinilit ko lang. Okay, mga reject. Yan. Bali, marami pa dun sa taas, pre. Marami pa. Marami pa raw. Mapupuno raw itong dating pinaglagyan ng maayos na stocks. Ayan po yung nakaraang kumaway-kaway sa unang video. Ayan. Kaway-kaway ulit, pre. Siyempre, sayang habang para may dagdag content. Harap ka naman para makita ka sa YouTube. Ayaw na. Sa ganda mong yan, ayaw magpakita sa YouTube. Wala akong pera dito, Chip eh. May pera lang ako. Hindi naman kailangan pera mo eh. Tumingin ka lang, sapat na, yun. No? Reject. Yan po, reject. Ang partial pa lang yan, partial. Marami pang bababa.
Grabing damage. Silang sira. Basang-basa yung mga karton. Mga na-damage, nag-leak, sirang-sira yung mga box. Damage. Yan. For repack ulit yan. Grabe. Mga sira-sirang box talaga. Hindi pwedeng i-deliver. For repacking po ulit yan. Palitan ng boxes.